Ayun na mga kamamshi natin dyan, nandito na naman ang iyong lola na mahilig sa mga tips and tutorials. Na i-share ko sa inyo ang budget cooking tips ni Mamshi J. So go lang tayo mga guys na. So ang ating recipe for today ay ginataang kalabasa at sitaw. Ang ating main ingredients ay sitaw, kalabasa, longganisa, at syempre, gata at mga bawang, sibuyas. So, go at gawin na natin. Tara, samahan nyo ako doon at magluto na. If you have more suggestion na gusto nyong mga tips at tutorials, please comment down below. I never made it.